Nananarinsing di unay kaiday ang kasing-kasing ng damo. Nananarinsing di unay kaiday ang kasing-kasing. Ang gumang ang lalaki sugad-sugad hilagit way gagabot ngani ay malaway-laway mapanangit ko. Good morning! Magandang morning or assistance sa Marat. Nandito tayo ngayon sa dito sa likod ng public market at ayan dumating yung mga mangingisda. May mga dalang ayun, ano ba yung nandun? Noos. Oo. Mayada noos nga ato bago ini. Oo. Tikang pala dagat. Natural kay diri man tikang nga bukid. Oho. Noos baga sigurado ini marasa ini pag bagat ano man marasa noos ginrelino ano tapos o di kaya kuanla prito calamaris hin ka marasa kay presko man. Adi kita nato na naharafihapan nga libot ana kita nga dihan na mga display ano ba na adi may ada na ba mga isda aga-aga pa man ni Sabado nga adlaw. Adi may dagunti ay nga noos. Adi may ada mahusay. Oo. Adi baga kun karag niyo pumalit hinoos yan napakadila ka mga merkado kaya adi na damo na. Nganda mo liwat iton karne adi hin kadamo man hini. Kapresko hini nga noos. Bisan ka ngay lumingi yan na didi may ada noos didi ha. Merkadohan oras. Damo-damoan man ini ano. Adi agi kita nga diha harapan hakuan hapilahan braid sa adi ko no. Matabok kita nga dihan na pantalan. Kamao pala ko no pagkinitaan dihan na pag-agi harapan filahan. Maghen ka mo opay man kuno didikon aga. Tapos adyan niyo sang kay may dadara kape. Tapos maadto na nakita kita na barko. Fishing boat adyan mga nag-iihaw kuno. Mga nag-iihaw adto. Adi iba naman didiya na baga sa ring pamabatsi pa man ini dinhihan naglabay nga adlaw pero yan na mahamis na diretso na adto na simento nati kahamis la no. Oo. Adi kasi gigad ko no ang trabaho hinili nga pantalan pagpaupay ano. Kanadi may ada cowboy. Oo. Magabaktas ko nung ato katiyan agoy. Pero harayo. Diyan mga naghahawasin na hinahirahin pumpras. Kwarta na luwat initigang hapanalogon. Diyan ermitanyohan na pantalan. Adi. Problema lang din ako may pakla.
Agoy! Ayun, ang sarap talaga ng kape dito sa Pantalan. Ang sarap magkape dito dahil alam niyo naman yung view natin dito pag umaga. Pero ayan, nandyan pa yung basura. Hindi pa nadadaanan ng garbage truck. At alam niyo ba? Nako, bago na naman yung garbage truck ng bayan ng Oras. Kadarating lang nung nakarang araw. Parang kailan lang yung garbage truck natin kakarag-karag at saka muntik pang mahulog yun sa Balukawi, pero ngayon bago na naman yung garbage truck natin. At saka kung gusto nyo magkape ay punta lang kayo dito kay Baing. Ayan, libre marites pa dito sa Pantalan pag nandito ka. Mga marites, ano ba yung latest dito sa bayan ng Oras? Dito lang kayo sa Pantalan. Ayan. Oy, may marites din doon sa tapat. Ayun. At ayun nga pala yung Pilahan Bridge. At nandito na tayo ngayon sa bandang Boulevard. Nandito yung mga tricycle na At ito naman yung lapat ito, 4 lanes na kalsada ng Boulevard. Tapos diretso tayo ngayon dito sa palengke. At ito nga pala yung pwesto ni Mana Marsing. Dito marami ring mga nagkakape, may mga marites dito. Pero mga lalaki ang marites dito Ayan. Tingnan natin. Kanina ang daming mga squid o noos. May kumakain ng palawan. Ano palawan? Nawara man. At dito ang gandang tingnan kasi yung yung mga buti na dumarating galing Panalugon. Ayan, yung mga yan mamimili yan dito sa bayan ng Oras. At saka magdadala rin ng ayun! Noos na naman! Ang daming noos ngayon dito. Ayan, yung buti, Ayan, ganda ng sikat ng araw ngayon Ganda ng panahon dito sa Samar. Ayun, at maraming salamat nga pala sa mga nakasubaybay sa atin, sa mga nagsisend ng star, sa mga nagko-comment, sa mga nag-share ng video natin. Maraming salamat sa inyong lahat at magandang morning Oras, Eastern Samar. At ayun, tuloy muna tayo dito sa ayan yung parang ang ganda talaga ng dating dito. Para ka lang namamasyalo sa shopping mall. Pero yung makikita mo mga prutas, mga gulay, mga pangsahog sa pagluto. At saka ayan, ito yung yung rina ng palengke nandito. Ayan diba? Liban sa maraming mga mabibiling pangsahog dito, masarap din magkape dito dahil alam nyo na, hindi kumpleto yung kape kapag kulang sa marites. Ayan, Idol, morning. Morning, Idol, morning. Kamuti.